Mga kalingap, isang kakaibang kwento ang ating masasaksihan sapagkat ang isang lalaki na may pusong babae ay nakapangasawa ng isang babae na may pusong lalaki. Si Mister na dati may mahabang buhok, ngayon ay maikli na. At si Mrs. na dati may maikling buhok, ngayon ay mahaba na. Ginawa nila ang lahat para sa ikakabuti ng kanilang ngayon ay 2 anak. Mga kalingap, ating tunghayan ang kwento ni Kuya Francis at ni Ate Joy. So, paano po nagsimula paano kayo nagkakilala? Paano kayo nagkakilala? Ito muna. Yun po yung hindi ko na alam kung kailan mo taon. Leksyon. Basta yung mga 15 years yata kami mag-asawa. Mm-hmm. Yung election, time dati, sumama kami sa tito ko. Tapos, magtando kami sa inipaan. Tapos, yan ang ibigay ako ng polyetos sa candy. Tapos, pagka-gabi, tapos pauwi na kami. Kasi may, kayong dagon. Tapos, pamiting paggabi. Mga kami nagmunta sa Focus parang ganun. Or, hindi niya yung number ko. Tapos, di ko maninig yung number yun. uh, Pero sabi ko, tapos, pero nagsabi na ko sa sarili ko na, pag nag-text siya, nagtatry ko kaya yung pang mga ligaw. manligaw pag nag-text siya. Tapos, yung mga after 2 days siya, nag-text siya. Diba? Sabi ko, sino to? Siyempre, di ko kilala. Oo. Ay, ako yung call number ko. Okay. Just mga hours later, nag-text ako. Pwede ba mag-ligaw sa iyo? Siya na mismo nagsabi. Ay, ikaw na. Sige. Yung mga ganyan, naman nila yung kanila sa kapwa baga. So, dati ka talagang Oo, dati ako pag-girl dati, mahaba pa. girl. Oo. Anong magkakilala kayo? Ikaw, mahabang pag-girl pa ako dati, mahabang buhok mo, tapos may boobs ka pa nun. Tapos siya. niya. Okay lang. Tapos siya, nung itsura niya, lalaki. Maikli yung buhok niya. Di ba masyadong may grip tapos yung papakasal kami dahil sa pinaiklian masyado. Nasa may face. Oo. Kami dahil. Sige, pwede natin makita. Rester po. Paano naging kami ng mga April yata tapos naging kayo na. Oo. Tapos may nagdalaw kami dun sa kanila. Tapos kasama yung mga kaibigan ko. Tapos nakamotor kami sa inipaan. Tapos may dadala akong shake gas flowers. Tapos di ko nga alam kung i-approach to sa tatay. Oo. Siyempre, nandun na sa bahay nila. Pero nung manlido ko po, ano po yung forma nyo? Ano yung attire nyo? Actually, mahaba pa yung buko. Mahaba pa siya. Tapos may suot ka rin ng kakaiba talaga, no? Papakasal na kami, pinaiksa ko na yung buko. Nagpagupit ka lang nung papakasal na tapos kayo. Tapos sabi nung Grabe. papakasal tayo, sige nga, ganito. Parang naging blessing kasi sabi lang, magulang mag-asawa daw ako. Kahit pinakapangit sa buong mundo. Kasi, Sabi nung nanay. Ang nanay ko kasi, sabi niya, mahirap pagkatulad sa iyo yung bakla, tas tumboy na walang sariling pamilya. Kasi, sabi niya, hindi naman sila habang buhay na nabubuhay. Tapos, yung mga kapatid man, siyempre, di mo man din masasabing, yung ka din. Oo. Maalagaan ba? Kasi tatanda din. Kaya nung, balita nilang, na ako, magpapakasal, nagdating-dating na yung mga sponsor, wala kang masyadong ginastos doon sa kasalan. Kasi naman yung sa West lang naman yun. Kasi hindi naman namin afford sa Tapos yun nagtuloy yung kasalan.
Tapos, yung mga una kasi nahihirapan ako na kung ano ihanap buhay namin. Tapos hanggang napunta kami sa pagbabalik na. Oo. So, Tapos ano, ngayon, meron nakaka, kami dalawang anak. dalawa na yung anak nyo. Tapos yung isang makulit. Oo. Nakakatuwa kasi parang nung pusong babae ka dati, parang ginusto nyo po ba yun o gusto nyo talagang magpakalalaki sana? Yung ano naman kasi, dati pag ako yung dati yung puso ko dati, Kernel. Kaso nga, Pero gusto nyo pong hanggang ngayon pa rin, parang, oo. Kasi, may asawa ka yan. Gusto na dati. Oo. Pagsasalita. Hindi naman nababago. Nawawala yun. Inayos ko na lang yung pamilya ko para kahit ano, basta okay yung pamilya mo, kahit ganun yung gano'n, hindi. Kahit binabait ko pa rin ng basta yung pamilya ko. Okay. Kahit ganun pa rin yung boses niya. Kahit medyo nahihirapan tayo maghanap buhay kasi yung sa pagtitinda namin, pag maulan naman. Nakita ko yung buhok niya, yung kinasal ka, kasi pinakita niya sa amin. Ay, pinakita mo na pala na wala. Oo. Maikli yung buhok niya. So ngayon, nakakatuwa kasi maganda na yung buhok niya. Dati ang maiksing masyad lang yung ano, kinasal kami. Oo. Doon sa, tapos dati mabal yung buhok ko. Nakakatuwa po mga kalingap. Ano ba, nag-pray kayo na parang yung single kayo, talagang nagpipray po kayo na makahanap kayo ng mapapangasawa na ano? Hindi man. Hindi ko man niya ina-expect na ano na magkakaasawa kayo. Kasi, syempre, yung dati, mas maganda-ganda nga yung dati, anong bahay lang na dito sa mga bibig mahirap. Tapos, hindi ko niya hindi kasi siyempre sa kalagayan ko, naghihirap na kapag mag-aasawa pa. Ay, bakla. Tapos mag-aasawa. Magpapaasawa. Surround kasi sa mga, yung mga lahat ng kaibigan niya, din. Oo. Mayroong kaibigan bakla. Kaya hindi ko man din na. Pero pwede po makita ba yung itsura nyo dati? Yung kayo ay ano pa, mahaba pa yung buhok nyo. Ano ba ito? Hindi ko yung po na isa. Isa anak na. Pinakanta ko na ba gayon? Kaya pa ito nga din eh. Huwag ka makulit. Tala, bibi, bili tayo. Baka kitang tinapay? Ayan, masama. Ayaw mo? Nadede yan eh. Nadede pa eh. Ito dati ako. Sa tindahan. Ito po mga kalingap. Iba na, nagpagupit ka na din nung kinasal ka, no? Ang galing po. Ito yung yung... Anong sekreto po sa pagbabagong nangyari? Wala man. Ano lang, kumbaga. Parang mas naayos sa Panginoon. Doon sa kasi parang naayos kayo ng Panginoon nung yung kasi magkakilala kayo. Kasi wala man sikreto. Kumbaga, pinagtagpo kayo. At yun na yung naging dahilan, kumbaga maging maayos yung buhay nyo. Kasi ito dati yung yung nagtatrabaho ko sa parlor. Oo nga, Ano natin mga kalingap. Mag-ano lang. Yan. Anohin natin mga kalingap. Trabaho din kasi sa parlor. So, Ayan mga kalingap po. Talagang girl na girl ka nun, ano? So, binago na ang desisyon sa buhay na kailangang magseryoso. Grabe mga kalingap. So, maikli yung buho ko. Panlalaki. Parang pogi ka nun. Yung itsura mo nun. Ay, jowa. Jowa pa siya. Yun, sabi niya, ang punta daw sa bahay. Yan punta nga sa bahay. Kasama yung mga pamilya niya. Hindi ko akalain na yun siya. Yung kami na work, yung namin. Relationship. Yan, pagkasal, makalipas ng 2 taon, nagkaanak ka rin. Ayan po, ngayon lang, na kayo, Ate, okay na. Grabe. Yan yung anak. Ito po, Pangalan ko.
Alam niyo po mga kalingap, nakakabilib itong pamilyang ito kasi may mga may mga pamilya naman na kumpleto, hindi naman sila, wala naman silang problema, talagang lalaking lalaki, babaeng babae, pero nagagawa pong maghiwalay. Pabayaan yung mga anak at kawawa yung mga anak. Pero sila ho mga kalingap, binago nila ang kanilang ang kanilang mga appearance para po maprotektahan yung kanilang mga anak. Sila po yung dapat nating Iba pa po nga yun. tularan, mga kalingap. So, salute sa iyo, Kuya Francis, tsaka Tichoy, talagang believe kami na may mga ganitong pamilya na gagawin ng lahat para sa mga anak. Kahit, di ba, minsan, parang happy-happy kayo sa dati yung itsura, pero dahil may para sa mga anak, sa pagmamahal sa mga anak, talagang mas pinaganda nyo. Mas pinaganda nyo yung ang ganda na sa picture, mga kalingap. So ngayon po mga kalingap ay talagang nakakabilib. Kuya Francis, gaano mo kamahal si Ate Joy? Sa cellphone, 100%. 100%. Grabe. Fully charged. Ikaw naman, Ate Joy, Ganun din. 100% din. Pero may mga time ba na nag-aaway kayo? Hindi mo nawawala yung... Oo. Hindi nawawala. Ayan. Tapos kung pabalik-balik. Yan yung nagpapatatag, Napapadami ng anak. Nagpapadami ng anak. pag nag-aaway. Nga niya. Grabe mga kalingap. Daw mga 5 pa. Nakakaano, na-amaze ako kasi, Sabi daw, pag maganda daw lahi, di. Ganda yung CV. na-amaze po ako mga kalingap sa kanila kasi syempre mga nakaraang araw po medyo nawawalan po ako ng passion. Pero dahil narinig ko, isa po ito sa kwento na narinig ko na ito na ma-share ito sa mga kapwa natin na kakapulutan ng inspirasyon sa buhay para sa pamilya, gagawin ng lahat ay parang ang sarap mga kalingap na ginagawa natin ito para may pakita. May mga ganito pa pong mga tao na talagang grabe yung pagmamahal para maging maayos ang pamilya. Grabe po mga kalingap. Kaya salute talaga ako sa inyo, Joy, and Francis. Ngayon po, okay naman po yung nila, ang hanap buhay po nila ay pagbabalot. Pero nasira yung yung tiritindahan nyo, gawa din ng bagyo. So bilang paunang parang tulong din bilang kaibigan, bibigay lang po kami ng counting cash para kay Kuya Francis. Para kay Kuya Francis po kasi talagang saludo po ako dito, mga kalingap. So, ganito po ang dapat natin tularan. Totoo. Huwag susuko. Halimbawa, kakaproblema yung pamilya, huwag tayo susuko. Para sa mga anak, gawin natin yung the best. Kagaya po din enjoy. Kaya Francis, pangdagdag sa alam ko naman po na yung mga pagkagaling po sila sa pera. Pero dahil nga may mga bagyo, kagaya nga, sira yung tindahan nila. And counting tulong. Thank you po kuya. Welcome naman po sa kanila. Hindi ka naman kapagsalita. Sipag yan. Siya yung hinangaan ko na kaibigan ko na girl Oo. Naging ganyan siya. Naiyak siya, paano talaga? Yakapin mo naman siya. Welcome din. Kasi yan Sis, kaya pinapayak mo din ako. Thank you po. Nasira yung mo, nagbagyo. Thank you po. Kaya hindi gano'n. Anak ka ba ba? Ang pag-ini. Lalaki na. Thank you. Thank you po sa Panginoon at Kaya nga po na wala kami matinda kayong budgeting. Kaya nalilita ako kung saan siya makuha ng at
Parang Ano mo, puhunan. baka- Tapos parang puhunan kasi pinapaikot yan eh. Pag nagtitinda ka, bibili ka din ng ano, parang buy and sell. Napaikot pa yung pera kaso. Ano po, pag mga 3 days na hindi lang ako Gawa ng bagyo, no? hindi po nakatid naman sa kaso. Sakit yung Sasakit lang kasi. Ah, Dapat kanina pagpauwi ko, sabi niya, may bisita daw. Sabi ko, sino yun? Sabi mo pa mahin. Ano po? Alam mo magmimerienda kami. Tapos, ano rin, nalilito nga ako kasi kung saan nakukuha ko na. Kasi kapos na yung puna namin. Ayan na. Saan? May blessing. welcome po, May welcome. blessing. Ano, parang blessing ito ng Lord. Hindi lang sa inyo. Dito Actually, na si Joy na makita ka Oo. na ano ko. blessing ito ng Lord, hindi lang sa inyo, kundi pati sa mga makakapanood. Kasi napakalaking inspirasyon yung buhay nyo sa pamilyang Pilipino ngayon. Sige, Kuya Francis, salamat. God bless at nawa pagpalain yung pamilya nyo at yung mga negosyo nyo na pinapangarap, magawa ninyo. Dito At yung nawa maging successful, wag makakalimot sa Panginoon. Yan lang. Paninda niya po mga kalingap. God bless and more blessing, Kuya Francis. Salamat. this and Mabuhay ka. Mabuhay ka din kay Ate Joy din. Ganun din. Nahihiya pa si Joy.